Yo, what's up mga ka-Jarn-Jarn? Ngayon, may sponsor sa atin. Papasalamat tayo sa nag-sponsor sa atin. Temi Bilius. Salamat sa sponsor. And KRD Bilius. Salamat. May sponsor sa akin ng sapatos. Ayan, sapatos, then siyempre ngayon itong maano sa lahat i-unbox natin. Oh my God! Pinadala nila ako ng cross tour action camera. Ayan, ct9000 yan ang model. Ito mga Jarn-Jarn, no? So, ang gagawin natin, i-unbox natin. So, paano? Mga Jarn-Jarn, let's do it! So, mga Jarn-Jarn, ito, i-unbox na natin to. Hindi na natin yung pagtatagalin to. So, let's go! Ito na mga ka-Jarn-Jarn. Let's go. Tadaan! Ito mga ka-Jarn-Jarn. Ayan o. Ito yung cross tour natin. Cross tour ct9000. Ito mga ka-Jarn-Jarn ang pag-open niya, no? Ito. Good. Yan. Good. Ayan mga ka-Jarn-Jarn, no? Magaan lang siya. Tapos mga accessories niya. Mga accessories, food ang dami mga ka-Jarn-Jarn. Opo, Mariusip. Mga ka-Jarn-Jarn. Grabe. Ito pang ano, ito po naka monopod ka. Yan, monopod. Ito yung naka niya, mix na pa siya. Ito ayan, nakita nyo, strap. Then battery, dalawa battery niya. Dalawa battery. Yung lang yung mga ano. Ito yung pwede sa handlebar. Yung bike. Ito pa. Ang dami pa niyan. Tapos ayan. Yung ano niya, mga ka-Jarn-Jarn, no? May remote siya. Ang daming ano, accessories. Ito kasi mga ka-Jarn-Jarn, i-sinerch ko kasi sa YouTube kung ano to, yung brand nito. So ito pala, meron din palang ano sa knapsack, sa bag, ang clip. So hanapan yun lang siya ng dito. Ang dami, hindi natin may lalaan yung lahat to.
Magagamit lang natin ito pag yung kailangan na. So mga kagyan, dami, diba? Ito, gusto natin itong ano, may open. Mga ganyan. Yun. Ayan. Sana, ayan. Let's go. Itasin na natin. Sumunod muna. Mga pala yung memory card pala yan, mga dyan. Yung kasama na, 64 gig. And then, ito yung manual niya. Mga dyan. So, hindi na natin i-demo lahat to. Tubo dun, dami.
angle niya 170. 170. Then yung LCD niya 2 inch. Yung battery niya is 120 minutes. Ayan. Ayos na. Ano ko na sa inyong sponsor sa atin. So baka yung may mga gusto mag-sponsor dyan, baka naman po yung mga gusto mag-sponsor. So ayan sponsor. Yan. So paano mga ka-jarn-jarn? Dito ko lang tatapusin itong unboxing natin ng cross tour action natin. Cross tour action camera ct9000. So kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, pa-subscribe na lang, and like and share, pa-comment na rin. Marami naman po tayong ginagawang mga videos, nandyan pagluluto, lahat po, business, yung sa iPhone. Ano na lang, kung may comment kayo about sa iPhone, pa-comment na lang. Business po yun. So paano mga ka-jarn-jarn? Salamat nga pala sa nag-sponsor, Demi. Salamat ulit. And QRT. So mag-ingat kayo palagi. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,